So, kung first time mo manonood dito sa channel na to, I'm Nizza Gueco. Itong channel na to is about freelancing. So, naglalabas tayo ng videos for newbie freelancers para makapag-start sila ng freelancing from scratch. Kung interested ka mapanood yung iba sa video series na to, so ito yung freelancing mini-series. Kung interested ka mapanood yung ibang videos, tingnan mo sa description sa baba yung link ng playlist. Tapos, tingnan mo dun, start mo dun sa umpisa. Nandun lahat ng magiging videos natin at saka yung mga past videos na. Thank you! Hi! So, para sa video na to, pag-usapan natin kung paano ako kumukuha ng clients sa Facebook. So, ako to para sa akin to, kung ano yung ginagawa ko para kumuha ko ng clients sa Facebook. So, hindi necessarily mag-work sa inyo or hindi necessarily na exact steps ang kailangan yung gawin para makuha. Pero ito yung sa akin para mag-guide kayo. I-tweak nyo na lang based dun sa kung ano yung niche nyo, ano yung service na ino-offer nyo. Number one, ulit. So, sorry ang kulit ko, diba? So, number one is determine who your target client are. So, kulit-kulit ko, ilang videos ko na sinasabi na dapat alam nyo na yung skills nyo, alam niyo yung gusto niyong i-offer, alam niyo yung solusyon na kaya niyong i-offer, alam niyo yung problema or sitwasyon na kaya niyong solusyonan, alam niyo yung business na kaya niyong tulungan, at ultimately after nun, alam niyo kung sino yung client na may-ari ng business na yon na kaya niyong tulungan. So, yun. Doon tayo yun yung number one. Yun yung kailangan nating i-determine. Sino yung kausap natin? Sino yung tutulungan natin? Sino yung gusto nating client? Yun yung number one. Alamin mo kung sino siya. Kung, kunwari, yung unang dati pang nating example, dental, nagtrabaho ka as receptionist ng dental office before, sa office, sa totoong buhay sa outside world artista, PBB lang to. So nagtrabaho ka ng so pagdating mo online, natural malapit ka dun sa past experience mo, kahanap ng next job mo, di ba? So pwede mong targetin yung mga dental clinics na kailangan ng VA, di ba? So kung naman, ano pa bang ibang trabaho? Dami, di ba? So, kunwari ako, architect ako dati before sa corporate world. Nung pumasok ako sa freelancing, ang hinanap ko, AutoCAD work. Yung mga trabaho ng architect, yung mga design work, ganon. So, yung hinahanap kong clients, yung mga naghahanap ng pang-AutoCAD. Yung mga may business na nag-AutoCAD at yung may mga, parang yung iba yung real estate, yung pinapa 3D nila yung mga bahay na binibenta nila para ma-picturean, i-render, ganun. So, alamin mo kung sino yung target audience mo. Number two, alam mo na kung sino yung target audience mo. Determine mo naman saan sila tumatambay. So, ako nga, personal list ko to, diba? So, alam ko na kung sino yung target audience ko. Like, ibalik natin yung example ko before. Nagsimula ako as an e-book writer. Uso nun yung Kindle publishing na Kindle e-books na ipapagawa nila yung mga self-help, mga non-fiction. Hahanapin nila yung topic ng book na onti pa lang yung reviews para yung topic na to, yung top seller niya, yung best seller nung book na yon, nung topic na yon is konti pa lang yung reviews. Papagawa siya ng topic na ganun para maungusan niya yung review at siya yung maging top. Yun yung style ng mga Kindle publishers noon. Tapos yun yung mga clients ko. So, ang ginawa ko, hinanap ko saan sila nakatambay. So, may mga clients ako na parang may client ako na meron silang coach. Parang may coach na nagtuturo paano mag-publish sa Kindle. So, hinanap ko yun. Hinanap ko yung group niya. Tapos, hinanap ko yung mga Kindle publishers lang na group. Yun. Tapos, doon ako nagpunta. Hindi naman kailangan na publisher ka para sumali ka sa isang group, diba? So, baka malay ba nila, gusto mo lang matuto, ganun. So, sumali ako. Doon sa mga nakapasok ako, naglagay ako doon. Tapos, parang, clerk ka lang. Yun. So, nakapasok ako doon sa mga groups kung saan naglalagay yung target clients ko. Tapos number 3, blend in. So, magko-comment ka, magpo-post ka, yung mga pahapyaw, mga ano lang, pa-effect lang. Mga kunwari, may nag-post na, nakuha niya yung first sale niya or na-reach niya yung $1,000 na goal niya. So, syempre makikipag-congratulate ka, tapos, congratulations, what's your best tip, ganyan, ganyan. So, makipag-blend in ka lang sa kanila. Hindi mo kailangan maging publisher para maging, makapag-blend in sa kanila. Pwedeng nagtatanong ka lang, or pag may nagtanong, alam mo yung sagot, sagutin mo, ganon. Ayun, parang, make them see you. Parang, anuhin mo yung sarili mo, ilagay mo yung sarili mo doon sa nakikita ka nila. Since nandun ka na rin sa group eh, diba? So, mahirap naman sumali ka nga doon, hindi ka naman nakikipaghalubilo. So, comment ka lang dyan, like ka dyan, congratulations, yung mga ganun lang. Tapos, hingi kang tip, tanong ka, may hindi malinaw, i-clear mo, ganun, diba? So, ayun, para magkakaroon ka kasi doon ng mga, yung pangalan mo, magiging familiar sa kanila. Na nakikita ka na nila, na nagtatanong, nakikita ka na nila, nagko-congratulations, nagla-like, nagpo-post, ganun. So, mas magandang way yun kesa yung tahimik ka lang sa group nila. Tapos, number 4, nurture potential clients. So, di ba, naglalagay ka na nga, nagko-comment ka na, nagbe-blend in ka na. Sa pagko-comment mo, makikita mo dun kung sino yung mga baguhan. Yung mga baguhang publisher. Yung parang, kunwari, I'm new here, wanna know how to publish Kindle, on Kindle, ganun, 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 ganun. So, pag nagpo-post silang ganun, ilista mo na yung mga pangalan nila. Tapos, lagi ka mag-comment dun sa mga post nila. Kung may tanong sila, tapos, kunwari may tanong sila, i-google mo, hanapin mo para lang makapagsagot ka dun sa ano, para lang makapagsagot ka dun sa comment niya. Or mag-like ka lagi, ganyan. Or basta yon, alamin mo kung sino yung mga bago. Kasi potential client mo yan eh. Malamang at malamang maghahanap ng writer yan eh. Diba? So, yon, maging on the lookout ka dun sa mga bagong dating dun sa group na yon na pwede mo maging client. At syempre, dun din sa mga nandun na pero pwede mo pa rin maging client, diba? So, yun. Be on the lookout for potential clients. Tapos, number 5, pitch. So, na-nurture mo na eh. Alam na nilang nandiyan ka. Ang tagal na nilang nakikita yung pangalan mo eh, diba? So, kung new client, yung parang new member nga na nakita mo, tapos mag-post siya na, oh, after nito, ano nang gagawin? Tapos, pwede ka mag-comment. After that, you can find the writer for your book. Ganyan, ganyan. Tapos, I'm a writer. Shoot me a bulol. So, shoot me a PM. So, we can talk about your project. Ganon. So, pwedeng, ako, hindi ko sila pini-PM agad-agad. Nagko-comment ako. Nasasabihin ko, writer ako. Tapos, open ako for negotiations or PM mo ko, pag-usapan natin, ganun. So, ganun yung ginagawa ko, nagko-comment ako. So, may mga iba na nagko-comment, PM mo rin ako, o ako rin, kailangan ko na writer, ganun. So, dun sa isang group ng Kindle publishers, parang ang nangyari, nagganon ako eh, parang, writer ako, PM mo ako, baka matulungan kita. Parang ganun. So, nag-PM siya. Tapos, dun sa ilalim ng PM ko, may mga nag-PM, ay, sorry, sa ilalim ng comment ko, may mga nag-PM din, ay, may nag, ano ba yan? Sa ilalim ng comment ko, may mga nag-comment din. Sabi nila, parang ako din, PM mo, ako rin kailangan ko ng writer, oh. Tapos, yun, so, PM ko sila, tapos, parang isang comment kong gano'n, may isang time na nagkaroon ako ng 6 na clients, dahil lang dun sa post ko na yun. Tapos, syempre, hindi naman nila ako itatrust kung hindi na nila ako matagal nang nakikita doon, diba? So, matagal na nila ako nakikita doon, nakikihalubilo. So, nung nag-post ako, tinanong na nila ako kasi kilala na nila ako doon. Tapos, inayos ko yung trabaho ko, maayos ko silang kinatrabaho. Binigay ko lahat nung kailangan nila, maayos namin natapos lahat nung, nung mga projects namin. So, eventually, pag may bagong pasok, naghahanap ng writer, yung mga ibang past na nakatrabaho ko, tinatag nila ako, tapos nagva-vouch sila. Or, kung may client ako na nakita, tapos nag-comment ako sa kanya na, I'm a writer, open ako for negotiations, or pag-usapan natin yung kailangan mo, may mag-comment sa ilalim ng comment ko na nagva-vouch ako dyan. Past writer ko yan, delight to work with, ganun. So, alam mo yung, i-position mo yung sarili mo as an expert doon sa group nung target client mo. So, hindi mo i-position yung sarili mo as an expert sa freelancing groups. Kasi puro freelancing groups lang yan eh. Puro freelancers lang din yun eh. So, i-position mo yung sarili mo doon sa grupo nung client mo. Doon ka humanip, doon ka manligaw, doon ka magparamdam ng pa-active-active ka lang, ganun. So, yun. Sana nakatulong sa inyo kung paano ako humanap ng client sa Facebook. At sana, yan, gawin nyo. try nyo. I-ano nyo lang, i-base nyo lang doon sa niche na kailangan nyo. Niche na kaya nyo ibigay.